kailan. Mula sa libu-libong nag-audition, 40 kabataang Pinoy ang nangibabaw at nakakuha ng atensyon ni Kuya. Sa kanila magmumula ang official housemates ng Pinoy Big Brother Team Clash 2010. Eh ano nga ba ang Clash? Score, kasi. Gawi-awi. Anong nga ba yan? Babagay nila yung mga una nila. Bigla siya lang eh. Abangan sa muling pagbubukas ng Pinoy Big Brother Team Clash 2010. Pati mga hayop ay hindi pinatawad ni Undoy. Ano na yan? Undoy lang. Napakarami rin mga hayop na na-permission bagyong si Undoy. Yung isang aso dito, kilala ko sino may ari. Ito ba yun po? Ang may-ari dito, passion po. Ito pinag dito sa Riverside Drive, malapit po sa Mosque. Pero ito ang kakaiba. Isang pamilyang na iligtas ng dahil sa kanila mga alagang aso. Nilalamig na kami kasi wala kaming masyadong clothes. Kuya, pinapalo. Yakap namin yung dogs namin. Yun po, asa. Isa yun. Isa ito. Medyo nakakatulong ako eh. Yung isa kanila pa. Kaya naman! Ito na yan! Sa kanya. Una kayo dyan. Sensya na po kayo. Kung tayo mga tao sa mga eskwelahan na naging evacuation center, binuksan naman ang post ang kanilang rehabilitation center para makisan sa mantarang tahanan ng mga hayop na naabandona. Pero alam niyo ba na may paraan din ng ibang mga hayop na maka-adapt sa climate change? Ang mga rodent ay mga napakatalinong hayop at sinasabing 90% na kanilang DNA ay katulad ng sa tao. Ito ang dahilan kaya sila ginagamit madalas sa mga laboratorio. At kaya naman nagkari na naging inspirasyon sa animated Disney movie na tinawag na G-Force, kung saan ang bidang mga guinea pig ay sinanay para mag-inspire gamit ang pinakabagong high-tech equipment. A covert espionage team known as G-Force is a rodent. We're official agents of the FBI. Pero darating daw ang oras na maging ang mga hayop ay hindi makakayanan ng abnormal na pagbabago ng panahon. May bata. Ayos Ito naman? na naka-imprenta sa 80% ng 1,500 wildlife species ay nagpapakita ng signales ng stress dahil sa climate change. Hello. At hindi ba tayo Nasaan ka? mas marami pa ang matagdag sa listahan Nasaan ng ka? extinction o pagkawala. May sala sa climate change, tao rin ang may solusyon. Napakaraming solusyon sa problema ito pagsurumpitin pa natin. Iisa lang ang mundo, hindi na tayo. Hanggang sa susunod na linggo, maging mapanuri, mapagkatsan, mapanahas, at maging bukas palad. Ito nga. Again, Hirap kumuha. Bakit mo siya? Meron nga.